Kamusta mga boss, mga idol, mga best friend, mga katropa natin dyan? Welcome sa naman sa panibagong video. Yan, matagal-tagal din tayong hindi nakapag-vlog. Talagang busy. Parang mag-almost 2 months ako hindi nakapag-upload ng bagong video. Yan, ang last ko nung Pasko pa, sama yung mga kapatid ko. Yan, mahaba na rin yung buhok natin, long back. Busy kasi talaga eh. So yun guys, itong vlog natin ngayon, pakita ko lang sa inyo yung isang scenario doon sa laro namin na nung isang araw sa Airsoft. Sa Airsoft kasi usually siguro makakalaro ka mga 4 to 5 games. Yan. So ito yung isang scenario. Bali ang objective namin nung napuntahan kong team is kailangan namin i-defend yung puting bahay na wala, yun nga, hindi makakalapit o hindi makakapasok yung assaulting team. So kami yung defending team. Mas konti kami compare sa kanila. Ang goal naman nila is dapat binigyan kasi sila ng 3 bote. Maipasok lang nila yung isa doon sa building, kahit maibato nila, panalo na sila. So yun. So ito pala yung gamit ko. Yan. So naka-sniper ako. Yan. Yan. Sniper yung gamit ko nun. So tatlong sniper lang pwede sa loob ng bahay. Tapos yung mga kakampi namin iba nasa labas lang sila. So yan guys, panoorin natin to. Tapos balik ako mamaya. Wala akong maliwa, Winter. Wala akong maliwa. Wala pa. Konti lang mga nasa baba. Kita yung ulo pero ba yung mga damo? Yan, labas ako saglit ha. Dito lang. Bungad. Kita di mo ko lang.
ceasefire, gumagalaw. Ay, dun patira ng ganda. Malapit na to. Mabaril sa akin. Sige, reload. Et! Na-respond. Relocate. So yun guys, yan, sana nag-enjoy kayo dun sa laro ko ng airsoft. Yan, panalo pala kami dun. Hindi nakalapit yung kalaban, hindi nila na gawa yung objective nila na mailagay yung bote o may bato man lang dun sa loob ng bahay yung bote. So na-defend namin. So panalo kami. Yan, enjoy. Enjoy din yung buong araw nun, although parang pagod na pagod kami, medyo maiinit. Yan, so sana yung mga next vlog natin, maganda-ganda rin pa yung mga laro natin. Tsaka makapag-vlog na uli ako ng mga related sa Keto. Meron pala ako ngayon na may na-download ako na app, baka interested lang din kayo. Ang name nun is Fastic ba yun? Fastic siya. More, tinatrack niya yung fasting mo. Tapos kung meron kang desired weight na ma-gain o na ma-lose, so sasabihin niya sa'yo ilang oras dapat yung fasting mo. So ako kasi yung ginawa ko, ngayon yun yung ginagawa ko, nakaka 3 days na tayo. Ginawa ko kasi medyo gusto ko mabilis yung pag-lose. Sana makayanin ko. So ang fasting ko is 20 hours na fasting, tapos 4 hours ka na pwede kumain. Pero pinipilit ko pa rin na mag-OMAD, although yun yung di maganda sa pagpa-fasting na nakikita ko negative effect sa akin is yung pag nag-OMAD ako, nag-gout ako. Kasi yun nga, so nag-research din ako. Pag nasusobrahan ka ng
fasting, yung mahaba-haba talagang time, yung ketones mo, parang, ano ba, tumataas yung level ng ketones mo na nagkukusa ng gout. So yan, so dapat siguro hinay-hinay lang. Sundin ko muna yung nandun sa app, na yun sa fasting na app na 20 hours. So, siguro kain ako ng 12 ng tanghali, tapos ang last meal ko dapat tag dito is 4 p.m. So yun, so didikit natin sa keto. Sana tignan natin, kumbaga sana maganda yung result niyan. So yun guys, hanggang dito na lang sa next video. Please like, share, subscribe. Namiss ko mag-vlog yan. So sana makapag-vlog pa ulit tayo. Bye-bye!